Pogi Messengers, nagbanglo. Pogi Messengers. Kain na po tayo kakabsat. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Naluto ato yung kakabsat. Naluto na to kakabsat. Kain na tayo. Ginusin George. Ginusin Rudy. Ginusin. Manang tayo kakabsat. Manang tayo. Apo. Ginusin George. Apo. Ginusin George. Nagbanglo. Grabe, sarap. Oh, ginseng. Agurung. Susong pilipit. Ito sa bawo na basit. Kain na po tayo kakabsat. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ginseng. Bango. So bago tayo kumain, magdasal muna tayo kakabsat. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain at magsilbing lakas sa aming pangangatawan.
Maraming salamat po, Panginoon, at ako'y nagsasabi ng Amen. Okay, messengers. Higop tayo man palang tayo sa bawah. Heaven. Okay, messengers. Bango ng kanin, no? Ay, nagbanglo din na po eh. Kain po tayo, kakabsat. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Sa kanto mekos insan. Kasan po, hindi messengers. Hindi messengers. Sarap. Cheers. Higop na naman, kakabsat. Okay, messengers. Kahit kupay. Ay, kahit kupay, kakabsat. Tayong kamatis. Opo, na yan, Rudy. Okay, messengers. Oh, nabnabsog ako. Gasang sili. Lord, maraming salamat po dito sa pagkain. Napakasarap. Maraming salamat, Panginoon. At ako'y nagsasabi ng Amen.